Good morning! Welcome to another vlog. Ako po si Yen. Kung bago po pala kayo dito, sorry sa maingay na yan. Kasalukuyan akong naglalagay ng mga labahin sa machine para mamaya maplansya ko sa kasama sa mga damit ni Sofia. Kumusta na pala kayo dyan? Ako naman, kung nakita nyo yung ating previous videos, I'm feeling better. Negative yung result, so wag na kayong mag-worry dyan. Thank you Lord. Binat lang talaga yun. Bughat. Talagang nabughat. Siguro ako super overworked ba. Tapos, hindi pa natutulog ng maayos. Kulang ako sa tulog. Tapos, minsan sa pagkain din. Bawas-bawas na ako sa rice. So, hindi yung healthy yung lifestyle ko. So, kaya siguro ganun. Tsaka, yung BP natin, i-check natin today. Kasi nakabili na ako nung blood pressure na machine. So, i-check natin ngayon. So, maglalagay lang ako ng... Bala, itong ginagamit namin ngayon is, ano na siya, from Lidl na. Hindi na kami nag-Ariel. Kasi para makasave naman ng pera. Same lang naman din. Tapos, yung sa Lidl kasi, tested din siya na one of the best panglaba daw. Ganun. So, at saka yung ginagamit namin, itong Dowsy of Dowsy. Parang ano no, inspired sa Downy ng Philippines. So, pampabango. From Lidl na din siya. Minsan, kailangan din nating mag-explore ng ibang mga gamit sa bahay. Or mga gamit na mura. Kasi, yung mga branded, may equivalent yan. Kung nakikita nyo yung programa sa UK na tinatry nilang ibahin yung lifestyle ng mga tao para mag-save sila ng pera. For example, gumagamit sila ng Downy. Tapos, papalitan nila ng ganito. Pero, hindi mo malalaman. So, sabihin mo, ay, okay, mabango. So, sabihin mo, ay, ganun pa din sa amin, 'di ba? So, hindi mo alam. Tapos, for example, sa madami chocolate, mga frozen products, tinatakpan nila, tapos, i-reveal nila at the end of the program. Tapos, masusurprise ka na lang na, ay, nagustuhan ko yon, pero, pero, mumurahing brand siya. So, same lang din yun. For example, bumili ka sa branded na store, tapos, pumunta ka sa Lidl at saka sa Aldi. So, same lang din ang result. Masusurprise ka talaga kung magkano ang masisave mo for the whole year. Kaya, kami ni Bana medyo nagiging open na din kami sa mga ganyan. Hindi naman lahat ng bagay pwede nating palitan. Wow! Parang hugot lang, no? So, i-on na natin to. So, hindi naman lahat ng bagay papalitan. For example, yung gravy namin, the same pa din siya. Kasi gustong-gusto ni Sofia and ayoko ding magpalit. So, mga ganung bagay. Tapos si Bana, yung sa Nespresso, pag palitan niya, parang iba na yung lasa niya. So, mga ibang bagay hindi mo kailangang palitan. Wow! Diba yung mga hugot dyan? So, ngayon, magbe-breakfast tayo. So, mag-aano ako ng tubig, tapos mag-oatmeal tayo. Yung gagamitin natin is fresh milk. So, I'm making my breakfast, mga lalabs. Oats lang yan, tubig, Quaker oat, tsaka lagyan ko mamaya ng powder na gatas. Nanonood ako ng vlog ng aking kapatid na si Marting Maldito. Yung tungkol sa favorite na pagkain ng kanyang, juwawa. Kanyang palablab. Parang na sangit yung namin dito. Yung asawa ko dito, si Bana. Pinapanood ko pa. Sinigang? Yeah. Mahilig ito yung yung brother-in-law ko, mahilig sa Filipino food. Mas madami pa siyang mahilig kaysa sa asawa ko. So, nagpa-play lang yan. Tapos, yung ating lemon tea with ginger. So, nag-ano na siya, oh. Nagbukal na. Boiling na siya. Alam, medyo makalat dito. 1, 2, fish, but it cooks in 3, 4,
I think some, yeah. 5. No, tama na may pupunta nila. Yung iba meron. Tama na yan. Yung chicken jolly. Tingnan natin na. Adobong kangkong. How about crabs? Yeah, he loves seafood. Seaweeds as well. Coconut bread. Oo. Coco. Lahat na gusto ng He brother-in-law ko. almost eats everything actually. Almost everything. Parang saya. This is Panoorin nyo yung version, yung buong we can video. only find in our Nakakatuwa yung brother-in-law ko. Pag makauwi kami, magmumukbang talaga kami doon ba? Kahit ano. Di lang yung kumakain ng balon. So, ayan itong ating power breakfast. Nilagyan ko siya ng banana or blueberries. Pwede din. Pampaano daw yung blueberry. Pero hindi ako makain ng blueberry. So, I go for banana. So, mga unta. Mainit pa siya actually. So, eto na yung box ng ating BP. Yun lang pinakamura yung binili ko. Katulad ng ginamit ko din dati. Yung dati ko pala sponsored yun kay kay Marting Maldito. So, ngayon, bumili na ako ng akin kasi sira na, diba? Ewan ko ano talagang problema nun. Ito yung mag-unboxing. Ma-issue tayo nito. Yung katulad kay sino ba yun? Yung asawa ni si Matteo Gudicelli. So, eto, medisana lang yung aking binili. Sim lang naman din yan, no? Gusto ko sana yung Omron. Omron ba yun? Kasi yun yung gamit ng yung nagko-control ba sa akin sa hospital. Yan yung gamit nila. Gusto ko sana bilhin. Yung pinakamura kasi is 50 something. Sabi ko, sayang naman eto, 24 lang. The same lang naman yung ginagawa nila. 'Di ba? So, sabi ko, ito na lang medisana. Tapos, dinigdan ko din naman sa 10 of the best high blood pressure machine. Kasama to siya. So, ito na yung binili ko. Ang hirap pag yung kamay mo naka-acrylic, yung mga daliri ko. Kita nyo ba? Ang hirap. Nahirapan ako magbukas. Kuha ako ng kutsilyo. Para mas madali. Sana mag-work ito. Kaloka. Oh, may pakapin na battery. Tapos, eto na. Pareho lang talaga siya. Oh, may iba pala, iba. Ibang iba. I think this one is smaller dun sa aking binili. Pero okay lang yan. Iba pala to na model. Hindi ko na kailangan ng mga manual kasi on and off lang naman yun. Importante, di ba? Tapos daw, yung paa mo, nasa talaga siya, naka-lean siya sa floor. Yun yung turo sa akin nung yung tig-control ko. Tapos, mag-check ka dito, tapos mag-check ka din sa kabila, tapos kunin mo yung middle nila, kung ano yung in the between sa kanilang dua. So, yun yung resulta mo. So, let's see. Start natin. I sound really fine. 아무렇지 않은 척 아무도 모르게 조심하는데 또 티가 났나 봐. Sound really fine. 너와 함께 했었던 시간이 길었어. 나봐 난 네 옷을 또 보고 있어. Hey. 127/84. Maganda naman, di ba? Sulat, picturean ko muna. Yan yung sa right, tapos dito na yung sa left. Yung sa mga friends natin dyan, na mga nurse, paki-comment po kung okay ba yung ginagawa ko or may mali ba sa ginawa ko. Kasi, alam nyo naman, hindi natin filled ito at hindi din ako mahilig sa mga ganito magbasa-basa ba. So, teka lang ha. Quiet muna tayo at mag-start na tayo sa left hand. Hey, hey.
125/87. Hindi pa ako nag-ano niyan. Hindi pa ako nag-take ng medicine. So, normal yung ating BP. Kasi, di ba, nung 2 days ago na ata, nag-ano ako. Nagliles na ako ng pagkain, tsaka yung oil, tsaka yung mga matatamis. Nagliles na din ako. Pwede naman din mag-cheat paminsan-minsan, pero nagliles na talaga ako. So, tapos na. Ayan. So, positive. I feel good. Yung sa akin, no? Positive lang ako ngayon. Maya-maya naman ilang araw, hindi na ako magtagal. Ay, nako. Mahirap na pag tumatanda na tayo talaga. Ayun na, nafe-feel na natin yung dyan na dumarating yung mga sakit-sakit. So, ngayon, tatapusin ko yung ating Christmas tree. Kasi wala na tayong time. Kahit na ano na, may nahanap akong ribbon, pero hindi katulad sa Amerika na ribbon. Tingnan nyo yung ribbon dito, oh. Hindi katulad sa ribbon ng Amerika na super malalaki at magaganda. Ewan ko kung saan dito hahanapin yan. Pero wala na akong mahanap at wala na akong time. Bahala na lang. Yung mga luma na lang namin yung aming gagamitin. So, okay mga lalas. Papakita ko sa inyo later kung ano yung magagawa natin dito. So, see you! Hi! Karating ko lang mga lalabs. Nagbike na ako. Galing na ako sa labas. Pero lalabas ulit ako. Medyo mahangin. Grabe, gihanga ko. May 30 minutes lang ako para magpahinga. Kasi may appointment ako sa aking kilay. So, ito yung aking tambal ng high blood. Kinuha ko na. So, tapos bumili tayo ng Christmas decor ulit. Ayun. Ito, ano to? Sanction, something na pwedeng ilagay sa bintana. Naghahanap ako niyan. Ito din yung mga, paano ba yan sabihin? Ito, oh. Basta takis yan dito, yung ilalagay mo sa mga, sa Christmas tree mo. Tsaka ito ulit. Kunti lang to, pero napuno yung aking bag. Ayan, oh. Medyo mahal-mahal siya. Kaya kunti lang binili ko. Ito, nag-iisa lang. Maganda sana to, oh. Kulang pa to. Kasi talagang, ano yung Christmas tree namin, eh. Hindi siya yung, siksik. So, mag-ano tayo ng iba. Ayan, tignan natin. Tapos mamaya, kunin ko pa si Sofia. Ay, nako, grabe. Grabe, grabe. Ayun ulit. Ito, 5 lang yung meron. Ubos na siya. At saka, bumili ako ng hooks. Mas madali to siya kaysa yung sinulid. Mas madali to siya. Ay, nako. So, ngayon, ilalagay ko siya sa Christmas tree. Tignan natin kung ano magiging itsura. Ay, nahulog. Kulang talaga siya. Super kulang. Diba, mas maganda yung Christmas tree pag madaming ano ba? Pag madaming texture, katulad sa Amerika ng mga Christmas tree, super ganda. Tignan ko nga to.
Maganda naman pala yan sa dinamihan. Hi ulit! Dito na kami sa bahay pero hindi pa tapos yung aking Christmas tree. Andito na si Sofia. Hindi kinaya ng aking powers na mag-bike. Papunta doon, pabalik, papunta doon, pabalik, pabalik. Nag-grocery pa ako ng saglit. Tapusin ko lang muna to bago ko pakita sa inyo. Baby. Yeah. Dolphin, baby shark. Yeah? Dito na Sofia, umuulan na sa labas. Tignan nyo. Buti maaga kaming maaga ko siyang kinuha kasi umuulan na. What you doing, anak? Busy din siya. Hey, Pia. Tignan nyo, cute-cute nyo dyan sa pearl na ipit. Pinalagay niya sa akin. Say hi, baby. Hi. Hi. What i? Arti-ariat kayo. Alam niya yung Christmas tree namin, hindi pa yan tapos. Talagang kabhang. Yan si Santa ang naisip ko na ilagay. Tapos meron akong bola. Tapos ayan, sobrang eto gusto ko. Magdagdag pa ako nito. Wala na kasi doon, naubusan na. Ayan o. Sa baba, kulang na kulang pa. Hindi ko pa matapos kasi. Nalipong ko, nalipong. Mga ondayta, mga lalabs, ito salad, beef, pork para kay Sofia kasi di niya makain tong beef, oh. Tukan siya, never. And then tortilla. Ayun. Ayan na yung ating Christmas tree. Tignan niya yan si Sofia, oh. Kumakain na, the same with Dada. Favorite nila yung dalawa. Ayoko yan. Yung pudding. Shush! Yung muna. Nagpahungit pang aryat. Naglangi. Yeah? Oh, Dada has 2 spoons. You like that one, anak? Yeah? Even if mama was so, was in the bike and it was so heavy. Yeah. My wife's busy peeling her own piece of fruit. This is the pomelo, yung buongon na Sophia was treating like a football earlier. Yeah, that's why I said that I'm going to eat this one because Sophia just throw this one like a ball. I hope this one is sweet because it's red. Oh, you see? Nasama da. I make a wound. Normally, if you peel this one, you don't make a wound. Actually, in the Philippines, in the backyard before we had this one. But now it's dead. We had the most sweetest pomelo. In Alaran. In Alaran also. And now it's dead na. Tumatanda din yung mga puno. They killed it! They could die, oy. The fruit was not anymore sweet and that. But you don't like this one. No. You don't like a citruy thing. What you call this one? Something like that. The citrus fruit. Yeah, you don't like Like oranges and lemons. Yeah, but you eat orange and melon. Melon's not citrus. Malapit na. Lemon, I said. Lemon. Lemon. See? It's €2. It's from China. From China. Masarap to siya with soka and vinegar and salt. Yeah. Wow! See that one? Hala, sarap. Tama ba ba? Not so sweet, but
I think I will not. Maybe salt lang. Tama. The other half I will put aside. The other half I will eat. 갑자기 내게 나타나준 너 난 아무 말도 할 수가 없었지